Welcome to Papa Bits TV. Enjoy your watching.
Kasyan daw din. Five. Grabe ka mo. Ikaw na mag-cut ka. Ay, ano mo ito? Talaga di. Pagkita pa rin sa may trade of trade. Hindi mo may trade of trade. Ano sa market? Hindi ka na ali ka po rin sa may plaza. Si Oyster. Kaya tumang Oyster, may tinang kubaga. Bago ka sabot sa sarten. Sinaga. Siya pa nabot mo sa ninaga. Hindi pa. May katamae. Kasi aristocrat, may tinang kubaga kasi ganing. Hindi. Iyo. Sa pagkita. So, siya makita. May katay ba itong... May katay ba ito? Clients of the Arabic. Kaya, sige mo, pagtulong ko sa'yo ng tinitintro ko na chart. Kami yung mga tinagla ng chart. Bea. Adjust lang po. We forget so many stuff. Uy, ba? Everything inside.
O, magkaroon ng sampo. Ito lang pa rin. Sarong pork steak tabi wad. Taga-apat na ay 6 na laman. Duwang balaw. Igong balaw? Ayan, duwa. Pwede yung luto-luto, kuya. Nilisay. Ba, luto-luto. Sila nila. Tatlo. Wala pa yun. At ito na. Ano po yung nandun? Ginailan po. Ano na. Ito pong apat. Dito po. Ini ba yung duwa ko? Iya, iba. Isa pa rin po lang. Alin po? Isa pa pong ganito. Santol? Ay, isa pa po ano. Pero dalawa isa pa. Pwede po yan. Salit-salit pa. Sarong steak tabi no? Dalawang ganyan. Pero dito sa isabay nito. Para din lang. Madaling itsyo ng mga takakit kaya. Kaya ba naman kami po yung Sarong steak. Tapos 6 na laman. Ano po yung nilaman ko? ikaw kumakain ka nun. Duwang dinailan. Yung masarap yung may ating kasan. Tabi tayo. Pwede po ito dito? Piniti. Magpaano ba nga? Yan ang. Okay po yun. Pero, maabot yung isa ng makakatasan.